Hello and welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng adobong puti. And here are the following ingredients. Ang ating first step, igigisa natin yung bawang. Papulahin lang natin. Then yung ating pork, lalagay natin. Parang ipiprito lang natin ng konti. Ayan, mga 2 minutes na natin itong pinasangkot siya. Pwede na natin ating isama yung chicken. Then, continue lang natin yung pag-sangkot siya. Ayan, mga 10 minutes na itong nagsasangkot siya. So, lumabas na yung katas niya o yung juice niya. Ayan, pwede na natin ilagay yung ating bay leaves. Yung ating suka. Yan, gumamit tayo ng marca piña, sukang puti. Yan, para mas masarap ang ating adobo. Then, ilagay na rin natin yung ating pepper. At yung salt. Pakuluin lang natin hanggang maluto yung ating suka. Ayan, mga 10 minutes na natin pinakuluan tong may suka. Haluin lang natin. Ganitong masyado siyang, hindi ko pa ito nilagyan ng asukal. Masyado lang talagang kumatas yung ating baboy at saka yung manok. Pwede na natin hindi lagyan ng tubig. And continue lang natin to, palalambutin natin to for 30 to 40 minutes. Depende sa tenderness na gusto nyo. Ayan, after 45 minutes, ayan, natuyo na yung ating, at nagmantika na. Pwede na natin ilagay yung liver. Tama na rin sa akin ang timpla nito. Itong adobong ito, adobong puti, ay original recipe ng aking daddy. Ito ang kinalakihan ko. I grew up with this adobo recipe. So, noong bata ako, basta sinabing adobo, ang alam kong adobo ganito, puti. So, simmer lang natin to mga for another 5 to 10 minutes hanggang maluto lang yung ating liver. Ayan, pwede na ito. Mas masarap ito yung talagang malambot na yung parang nagdudurog na yung laman. This one is ready. Pwede na natin itong iserve. Ito na ang ating adobong puti. Sana magustuhan nyo itong recipe na ito and share it with your friends. Hanggang sa susunod kong video, ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo. Salamat! Bye!